Magandang araw! Ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang talambuhay ni Apolinario Mabini. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pinapinasuhin ng mga detalye na kapaloob dito. Maaari kong ibigay ang soft copy ng video na ito, mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood. At e tulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang talambuhay ni Apolinario Mabini. Si Apolinario Mabini na kilala bilang Dakilang Lumpo ay isang mahalagang leader sa ng Pilipinas laban sa at Ipinanganak siya noong Hulyo 23, 1864 sa Tanawan, Batangas sa isang simpleng pamilya. Dahil sa kanyang talino at kasipagan, nakapag-aral siya sa Kuleyo de San Juan de Latran at nagtapos ng abogasya sa Universidad ng Santo Tomas noong 1894. Si Mabini naging tanyag dahil sa kanyang prinsipyo at matatag na paninindigan para sa kalayaan at pagbabago. Noong 1896, nagkaroon siya ng na naging dahilan ng kanyang ngunit hindi ito naging hadlang upang aktibo siyang makilahok sa kilusang mapagpalaya. Ilang tagapayo ni Emilio Aguinaldo ginamit niya ang kanyang talino at prinsipyo para suportahan ang mga adhikaing pangkalayaan. Bilang punong ministro ng Unang Republika ng Pilipinas, nanguna siya sa paglikha ng mga unang patakaran at batas ng bansa. Nang sakupin ng Estados Unidos ang Pilipinas, matapang na tumutol si Mabini at nakibahagi sa Para sa Kasarilan, dahilan upang siya ay sa Guam noong 1901 siya sa Pilipinas noong 1903 ngunit sa kalaunan ay noong Mayo 30 ng taong ding iyon sa edad na 38 dahil sa Si Apolinario Mabini kinilala bilang isang matapang at makabayang Pilipino na ang kanyang talino at mga prinsipyo para sa kalayaan ng bayan. Ang kanyang buhay ay sumasalamin sa integridad, dedikasyon at malasakit para sa kapakanan ng bansa ng buhay ni Apolinario Mabini. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam! Paalala, ang wikang Filipino ay mapagpalaya atin-atin itong gamitin, mahalin at mas paunla rin.